ang lunas. Tanaw ang lungsod mulang tuktok ng bundok. Ibinaba ng babae ang sako. Magtatakip siling. Kuminang nasundang ang kanyang titig nang makita ang halamanan. Agad na pinagtatapyas at isinilid ang mga dahon. Sa dakong ibaba, wari nahulugan ng laksa-laksang gamo-gamo ang kalungsuran. Naayaw pagapi at pilit ipinagbubunyi ang pagsasagusali ng mga usok at pagsasaalipato ng mga bangkay. Dito na ba tayo magpapalipas ng gabi, doktora? Tanong ng isa pang babaeng nagsapusali ang blusang puti. Hindi, sagot niya. Kailangan na nating makabalik.